So ito nga guys, tayo nga po pala ay pupunta sa Dasmarinas Bayan. Ito po nakikita nyo ang sitwasyon, napakaganda po ng daan, maluwag pa po, wala pa pong traffic, at higit sa lahat, medyo makulimlim po ang panahon. Tayo nga po pala ay pupunta sa ating kaibigan. Let's go mga kapatid!